유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가... Hi guys, sa ating pag-umpisa, gamit po tayo ng micellar water to cleanse our face before putting makeup. And then, gagamit din tayo ng setting spray galing sa BTLA. Kung wala kayo nyan, pwede rin kayo mag-primer. And then, gagamit po ko ng concealer. So, itong pamamaraan nito guys ay matagal na pero bihira lang to ginagawa ng iba. Unahin ko yung concealer, ilalagay sa aking mukha bago ko ilalagay ang foundation. Dahil medyo makapal ang application ng ganito. And gamit itong beauty blender, i-blend ko ito sa aking mukha. And then, do it all over your face. Siyempre, alangan naman hanggang katawan. And gamit itong sponge na to, babasain ko yan. Kukunin ko itong Nichido Cake Foundation in the shade of Summer Tan. At ito ay blend mo na sa iyong mukha. Then gagamit ako ng brush para matanggal ang mga tuyo na. And then using this Nichido final powder, the shade of Creamy Glow, gagamitin ko po yan siya para sa ating pagbibake sa ating under eyes at saan pa ang mga dapat i-highlight sa ating mukha. Sa chin, sa ilalim ng ating panga, and then sa noo. And diretso po tayo sa ating brows. Gagamit po ako nung shade na yon. Binasa ko po yung brush by the way. And then trace ko po siya sa aking kilay. Then hindi po tayo gagawa ngayon ng masyadong bakak na kilay para sa ating look. Medyo may pagka-natural lang siya because makikipag-date ka, so hindi naman maganda rin yung masyadong makapal yung makeup. Mas nai-impress sa mga lalaki sa simpleng makeup lang. Then ibabrush ko yan siya. Ganoon pa rin guys, hanggang kalahati ko lang po nilagyan ng product, and then binrush ko na lang siya hanggang mula dun sa unahan ng aking kilay. Di mo na kailangan lagyan nung dun sa unahan kasi magbibigay ng effect. Then kinuha ko yung shade na yon, and using this blending brush, siya ang aking gagawing eyeshadow base color. Then i-blend ko siya ng paganyan. And then sa kabila din, make sure na na-blend siya ng maayos para hindi magkaroon ng harsh lines. And then diniretso ko na siya sa aking nose line. And then after nang kumuha ko nitong small blending brush na ito at kinuha ko yung darker shade para dito sa outer corner ng ating mata. Make sure din guys na ma-blend nyo siya ng maayos at lagyan nyo rin ng inyong lower lash line para magkaroon siya ng shadow effect.
And then, kumuha ko nitong flat concealer brush. And kukunin ko ulit yung aking concealer. And mag-create po tayo ngayon ng crease using this concealer. Ang tawag po ito sa technique na ito is cut crease. So, pasensya na kayo guys at di ganun ka lapad ang paglalagyan ng cut crease. Kaya hindi masyado siyang halata. Sa ibang mata, mas maganda yan kung meron po kayong mas malapad na eyelids. Then, after na kinuha ko itong shade na ito, then ilalagay ko siya dito sa inner corner. Then, make sure na magkaroon siya ng ombre effect na hindi siya hating-hati. Lagyan mo pa kung kulang pa ng product. Ilalagay ko siya ganyan. Ilalagay ko na pala guys kaagad sa kabila kong mata para hindi ko makalimutan kung anong eyeshadow ang nilagay ko sa kabilang mata. Yan ang technique ko. Yan. So para mas kita pa siya guys, medyo lagyan mo pa. Hindi ko na po minamadali ang video sa part ng mata because ito po yung pinaka kailangan nyong matutukan. Yan. And then after nun, kukunin ko itong shade na ito. Nakasulat naman po yung mga ginamit kong product. And ilalagay ko siya dito sa natitirang space na may concealer. So, i-blend ko lang siya na hindi siya magkaroon ng harsh lines din ulit. Na hindi halata na para lang siyang gradient. Parang ganun. Yan. So, i-blend mo siya ng maayos para hindi siya halatang nahati. Ulit-ulit. Yan. By the way guys, ang pag-eyeshadow po ay ito po yung pinakamahirap minsan para sa akin. Pero sabi nila ang pinakamahirap po ay ang pag-contour. Yan. So after nun, kinuha ko itong dark shade na ito sa palette, same palette ulit, and lalagyan ko pa itong outer corner ulit ng aking mata para magkaroon pa siya ng konting depth. Tama ba? Depth. Yan. Sorry na. Yan. Ilagay ko lang siya dyan ulit and i-blend nyo rin siya pa kunti-kunti. Don't forget to tap muna po yung excess product sa inyong mga brush para hindi po mag-dark masyado ang mailalagay nyo. Mahirap po ang magbawas kesa sa magdagdag. Yan. And then after po nyan, kukunin ko na po itong Bobby Cosmetics Insta Runaway Contour Kit and magkukontour na po ako. So inuna ko muna to bago ako maglalagay mamaya ng eyeliner kasi baka masagi and makakreate pa ng pagkakalat. So i-contour ko tong under my cheekbone, then huwag niyong kalimutan yung dyan sa panga. Lalo na ako, malaki yung mukha ko because I have chubby face. Yan, hanggang dyan sa noo rin para magkaroon naman po ng contour ang ating mukha. Then yan. Then ano na po natin yung binake natin kanina, i-brush na po natin. Then, ayan na po ay nakakreate tayo ng highlight.
And then after nan, proceed na rin tayo sa blush. Kukunin ko rin sa same palette. And using this blush brush, tama ba? Iba-blush ko siya. So, hindi masyadong apple sa aking cheeks kasi malaki na ang aking pisngi. Pero ngumingiti ako dyan. And hindi naman po kasi masyadong mapulang aking blush. Binagay ko lang po siya sa aking eye makeup. Then, make sure na maging pantay. And then, using this eyeliner from Sansan. Hindi ko pa mabuksan. Ayan. So, tayo po ay eyeliner pero hindi po siya sa ngayon, di po ako gagawa ng wing eyeliner kasi gusto ko pong medyo magkaroon ng medyo bumilog ang aking mata, so hindi ko po siya hahabaan ng aking eyeliner, saktong sakto lang po para buhay na buhay ang aking mata. Mag-eyeliner po tayo. Yan. So, hindi ko nga po masyadong hinabaan yung aking eyeliner. Sakto lang po sa aking eyes. And then, kukuha po ako nitong brown eyeliner para sa aking under eye. Pero halfway ko lang siya ilalagay. Diyan sa labas at dito sa loob. Kalahati lang, hindi ko siya binuo. Yan. Okay. And then, magmamaskara na po tayo. Curler pala muna. Bago po akong magmaskara, curl ko muna. And then using this mascara, yung Maybelline. Hyper curl as usual. Then magmamaskara na po ako. By the way guys, kung napapansin nyo, hindi na ako naglalagay sa aking lower lash ng mascara kasi po wala po kung gaanong pilik mata sa ilalim. And then kukunin ko tong highlighter na to sa ating contour palette kanina. To highlight my face. Dito sa side na to. And then magka-highlight din tayo sa ating brow, under sa ating brow bone. Ano ba yan? Brow bone. Maglalagay din tayo dyan para ma-highlight din yan. And sa tip of our nose. At dyan. At dito rin sa bibig. At sa chin. By the way guys, kaya po ako nagbo-voice over kasi po kanina habang nagfi-film ako ay sobrang ingay. So I decided na iba-voice over ko na lang po ulit. And using this Nichido, the shade of Bespoke. Favorite ko yung shade na yan.
Kasi medyo nude siya, nude na nga, pero may pagka-pink siya. Ganyan ang kulay na gustong gusto ko. Para maiba naman, hindi porque Valentine ay gagamit ka na ng red lipstick. May kalayaan ka naman gumamit ng ibang kulay ng lipstick, guys. Yan. So, nakukulangan pa ako and then dadagdagan ko na yan. So, proceed na po tayo sa paglalagay ng ating false eyelashes. O, kanina ko pa siya nilagyan ng glue kaya medyo natuyo-tuyo na siya. Kaya hindi na ako mahihirapang maglagay at gamit yung tweezer. Makakatulong yan sa ating paglalagay ng false eyelashes. Ngayon ko lang actually na-realize kasi dati pa naglalagay ako niyan. Kamay lang ang ginagamit ko. Ang hirap. So, mas mapapadali pala talaga pag merong tweezer. Yan. Pag medyo tuyo na po kasi ang glue, guys, mas mabilis siyang dumikit. So, ayusin ko ng aking hair ulit. Hairstyle, and then i-curl ko ulit ang aking lash. Para magdikit sila ng false eyelashes. And then yan. And yan na po ang aking final look. Ready na po tayo sa ating Valentine's date. And hanggang dito na lang po mga kabesi. And happy Valentine's! 한밤에 나 홀로 너를 생각하네 이런 기분 설명할 수 없어